Hindi ibig sabihin na wala tayong nakikitang aswang. Hindi na tayo maniniwala. Maraming kababalaghan sa mundong ito. Kaya wag tayo basta-basta magiging kampante. Baka hindi natin namamalayan. Nasa tabi na pala natin ang aswang. Suwang-suwa na ako sa pang-aapi mo sa akin. Kung noon, naaapi-api mo ko, pues, hindi na ako papayag na apihin mo ulit ako ngayon. Baliktad na ang panahon. Hindi na ako ang dating mahina na kaya mong tapak-tapakan lang. Tumatapang ka na, ah. Bakit? Akala mo ba, hindi kita sisiraan sa biyanan natin? Kung nagawa kong agawin ang lahat sa'yo nun, trust me, Diana, I've done it before. And I can do it again. At sisiguraduhin ko, luluhod ka sa lupa habang nagmamakaawa sa'kin. Dark Shadow 101. Kumusta mga ka-shadow? Welcome back sa ating channel. Para sa lahat ng mga mahilig sa kwentong aswang at kababalagan, huwag nating kalilimutang mag-subscribe sa ating channel, Dark Shadow 101. Lahat ng aming ilalahad mula mismo sa ating mga letter sender na hanggang ngayon nanginginig pa rin sa takot kapag naaalala nila ang kanilang nakaraan. Kwentong kilabot at katatakutan. Narito na ang ating tula sa araw na ito. Kumusta na pala yung negosyo niyo? Okay naman. Kumusta po kayo? Anong ginagawa mo dito? I don't owe you an explanation kung bakit ako nandito. I'm here because I belong. But, Bitawan mo ko. no! Hindi ka belong dito. Hindi ka ba nahihiya? Hindi ka invited sa event na ito. Hindi ko kailangan ng invitation dahil ang host mismo ng event na ito ang nag-invite sa akin. Ambisyosa! Wala kang kaugnayan sa pamilya nila. Kaya hindi ka pwedeng pumasok. Ako lang ang may karapatang pumasok. Dahil may kaugnayan ako sa pamilya ng mga Montelivano. Ako lang naman ang asawa ni Carlo de Guzman. Anak ng may-ahari ng Montelivano Corporation. Ang mga ibong mataas ang lipad, delikado. Masakit kapag bumagsak. Hindi ko ipinagmamalaki ang naabot ko dahil asawa ko ni Carlo. At soon, bibigyan ako ng mataas na posisyon sa kumpanya. Ikaw, ano bang naabot mo sa buhay? Ang matutong masiyahan sa kung ano ang meron ako at magsikap para maabot ang pangarap. Hindi ko kailangang gumamit ng ibang tao para umangat ako. Maldita ka, ha? Pinariringgan mo ba ako? Kung tinatamaan ka, magbago ka. Dahil kung hindi, magkakaliw ang puso mo hanggang sa masanay ka na lang sa kung ano man ang maling ginagawa mo. Hanggang manipulahin mo na ang lahat ng tao, katulad ng ginagawa mo sa akin ngayon. Umalis ka sa daraanan ko at papasok ako. Manggugulo ka sa event party ng pamilya ko? Bakit hindi mo tingnan ang sarili mo? Kung sino ang nanggugulo sa atin dito. Tahimik akong dumating pero hinaharangan mo ko. Hindi ako papayag na pumasok ka dito. At hindi ako papayag na guluhin mo ang parting ito. Magpakita ka muna ng invitation bago ka pumasok. Umalis ka dyan. Hindi mo magugustuhan ang gagawin ko. Ang gagawin ko, ang hindi mo magugustuhan. Aray ko! Bitawan mong buhok ko, ano ba? Kalit ka rin kinapalabas nang malaman mo kung saan ka lugar na babagal. Aray ko! Diyan ka sa labas! Hindi ka talaga marunong mahiya, no?
Noon pa man, high school pa lang tayo, lagi ka nang nasa gilid. Binubuli, walang pumapansin. Kung wala kang kahihiyan sa sarili mo, ang ginagawa ko mismo ang magpapahiya sa'yo. Tandaan mo to, Diana. Sa harap ng mga bisita, ikaw ang katawa-tawa. Nakikita niyo ba ang babaeng ito? Wala namang kaugnayan sa mga Montelivano, pero nagpupumilit na pumasok. Talaga ba? Sino ang katawa-tawa sa ating dalawa? Ikaw itong parang batang inagawan ng candy. Hindi ka na nahiya? Private event ito ng Montelivano tapos ginugulo mo? Umalis ka na dito. Dahil kung hindi, hindi lang yan ang aabutin mo sa akin. Umalis ka na! Hindi ako aalis. Tumabi ka dyan. Talagang hindi ka marunong magtanda, ha? Anong nangyayari dito? Anong kaguluhan ito? Mama, mabuti naman po narito ka na. Iyan kasing babaeng yan. Dumating dito at nagpupumilit pumasok kahit wala namang invitation sa party. This is ridiculous. Diana, iha, ayos ka lang ba? Ayos lang po ako. Medyo nadumihan lang po yung long dress ko. Jade, hindi ka dapat basta-basta nang aaway na lang. Tingnan mo ang nangyari kay Diana. Magkakilala kayo, Mama? Oo, magkakilala kami. Higit pa sa magkakilala. Dahil si Diana ay manugang ko rin. Pilas mo siya, Jade. Wait, what? Teka, hindi ko maintindihan. Akala ko po ba, si Carla lang ang anak niyo? Meron pa kaming isang anak, Jade. Nakababatang kapatid ni Carlos si Miguel, ang asawa ni Diana. Katunayan, kasabay ng event na to ay ang pagpapakilala din kay Diana bilang aming manugang. What the hell? Paano ba yan, Jade? Maaari ka na bang tumabi sa daraanan ko? Kailangan na namin pumasok sa loob. Mukhang naiinip na ang mga tao na makilala ko. No, this can't be. Hindi pwede maging hipag ang babaeng yan. Tara na po sa loob, Mama, Papa. Tayo na. Hinihindi na tayo ng mga bisita. Naiwan sa labas ng hotel si Jade. Madilim na sinundan ito ng tingin si Diana at ang kanyang mga biyanan. Nasa gitna ang babae. Mas lalo pang uminit ang ulo niya nang lingunin siya nito at ngitian ng matamis. Parang maguhurmentado sa galit si Jade. Pero sa huli ay pumasok siya sa loob ng venue. At doon, ipinakilala ni Estrella at Ricardo si Diana bilang kanilang manugang. Parang gustong sumabog sa inis ni Jade dahil kahit noong high school pa lamang sila, ay mainit na talaga ang dugo niya kay Diana. Samantala, pagkatapos ng event na yon, ay umuwi na sila. Sakay ng kotse, ay pansin ni Carlo ang kawalan ng mood ni Jade. Jade, kanina ko pa napapansin. Tila wala ka sa mood. May problema ka ba? Bakit hindi mo sinabi sa akin? May kapatid ka pa pala? Ha? Si Miguel? Bakit? Paano mo nalaman ang tungkol sa kanya? Kanina ko lang nalaman, Carlo. Napahiya ko sa harapan ng mga magulang mo. Teka, ano bang nangyari? Si Diana. Pinaalis ko siya sa venue kanina. Dahil akala ko, nag-gate crush siya sa event. Tapos yun, malaman lamang ko, asawa pala siya ng kapatid mo? Hay, may nakababata nga akong kapatid at si Miguel yun. Nakalimutan ko lang nabanggitin sa'yo. Parte na ako ng pamilya niyo, Carlo. Tapos, wala ka man lang balak sabihin sa akin na may kapatid ka pa pala? What's the big deal? Pag-aawayan pa ba talaga natin to? I honestly don't see
why this should turn into fight? Just because I didn't mention I have a younger brother? Ang point ko dito, napahiya ko kanina. At sa lahat pa ng babae, bakit ang Diana pa na yon ang naging asawa ng kapatid mo? Ano bang problema kay Diana? She's a good woman. May talent, mabait, matalino. What's wrong with her? Ayoko sa kanya. Ayoko siyang maging parte ng pamilyang to. Well, that's too late. Dahil asawa na siya ng kapatid ko. At bilas mo na siya. Nakakainis! Nalilitong tinapunan ng tingin ni Carlo ang asawa. Noon niya lamang ito nakitang galit na galit. Nais niya pa sana itong tanungin kung bakit mainit ang dugo nito sa sister-in-law niya. Ngunit sa huli ay mas pinili niya na lamang ang magmaneho ng tahimik. Malalim na ang gabi nang makarating sila sa bahay ng mga Montelevano. Nasa salas ang mag-asawang Ricardo at Estrella. Umiinom ang mga ito ng tsaa. Si Jade naman, kaagad nagpaalam sa kanyang mga biyanan na papanhik na sa kanilang silid. Kaagad namang pumayag ang kanyang mga biyanan at naiwan si Carlo kasama ang mga magulang nito. Padabog na isinara ni Jade ang pinto. Pagkapasok niya ng silid nila ni Carlo, inis niyang itinapon ang kanyang handbag sa kama. Pwisit! Bakit ba sa lahat ng tao sa mundong ibabaw, ikaw pang naging bilas ko, Diana? Pwisit kang babae ka. Hindi ka talaga mawala-wala sa landas ko. High school pa lang tayo. At tribida ka na sa buhay ko! Pero huwag ka mag-alala. Dahil sa pagkakataon na to, sisiguraduhin kong ako ang magiging reyna ng pamilya Montelivano. At hindi ikaw. Lalong-lalo na ang asawa kong si Carlo, ang panganay na anak. Kaya sigurado akong sa kanya ibibigay. At sa akin ang pamamahala ng buong negosyo ng pamilyang ito. At pag nangyari yun, makukuha ko ng lahat. Ng pera, ng lahat-lahat sa mga Montelivano. At magiging mayamang-mayaman na ako. As in super yaman! Ayos ka lang ba, Jade? Bakit ka tumatawa ng mag-isa? Ako? Tumatawa? Hindi Nako, guni-guni mo lang yun. Pwede ba, Carlo? Hayaan mo muna ako. Pagod ako eh. Gusto ko nang magpahinga. Ako rin. Marami kasing inutos si Mami at Daddy kanina. Mas mabuti pang magpahinga na tayo. Okay. Magsha-shower lang ako. Bilisan mo lang para makatulog na tayo. Hindi pa rin nawala ang inis ni Jade. Dahil sa pangyayari, lihim din siyang nabwisit sa asawa niyang si Carlo. Dahil ang buong akala niya ay nag-iisang anak lamang ito ng mga Montelivano. Lumipas ang mga araw. Isang balita ang nagpabigla kay Jade. Nasa harap sila ng board meeting kasama ang mga kasosyo sa negosyo ng pamilya ng kanyang asawa nang i-announce mismo ng biyenan na ang magiging vice president ay si Diana. Halos sumabog sa galit si Jade dahil inaasahan niyang sa kanya mapupunta ang naturang posisyon. Kaya naman, nang makita niyang nagtungo sa banyo si Diana, ay kaagad niya itong sinundan. Ha? Nananadya ka ba talaga? Anong ibig mong sabihin? Anong ibig kong sabihin? Una, inagawan mo na naman ako ng pwesto.
Ako dapat ang karapat-dapat na maging vice president ng kumpanya at hindi ikaw. Pasok ba ang qualification mo para maging isang vice president? Iniinsulto mo ba ako? Nakapagtapos ako ng college. In short, may pinag-aralan ako. Hindi ko kine-question ang pinag-aralan mo. What I mean is, do you have the qualities to become a vice president? Hindi lang naman basta nakapagtapos ka lang ng pag-aaral, ay pwede mo nang isalpak ang sarili mo sa pwesto. Asawa ako ni Carlo. Si Carlo ang panganay na anak. Kaya nararapat lang na ako ang nasa pwesto mo ngayon. Hindi mo talaga ako magagawang tantanan, ano? Kahit noon pa? Intrimitida ka sa buhay ko! Rant all you want. Pero ako na ang bagong vice president ng company. At wala ka nang magagawa pa. Kaya pwede ba? Tumabi ka riyan at lalabas ako. Hindi! Dito ka lang. Hindi ko hahayaang tuluyan kang maging masaya, Diana. Ano ba? Bitiwan mo ang braso ko. Bakit? Anong gagawin mo, ha? Anong gagawin mo? Bitiwan mo, sabi ako. Pinasa mo ako ng tubig. Ano bang problema mo, Jade? Napaka-childish mo. Childish na ko, childish! At hindi ako papayag na kukunin mo na lang ang lahat ng pinaghirapan ko. Ako ang nararapat sa pwesto mo sa kumpanya. Ako at wala nang iba! Suwang-suwa na ako sa pang-aapi mo sa akin. Kung noon, naaapi-api mo ko, pues, hindi na ako papayag na apihin mo ulit ako ngayon. Baliktad na ang panahon. Hindi na ako ang dating mahina, na kaya mong tapak-tapakan lang. Tumatapang ka na, ha? Bakit? Akala mo ba, hindi kita kayang siraan sa biyanan natin? Kung nagawa kong agawin ang lahat sa'yo noon, trust me, Diana, I've done it before, and I can do it again. At sisiguraduhin ko, luluhod ka sa lupa habang nagmamakaawa sa akin. Well, let's see about that. Ngayon pa nga lang, nanginginig ka na? Ano pa kaya kung labanan na talaga kita? Baka mamatay ka na. Walang iya ka talaga, babae ka! Sige, magsaya ka ngayon. Pero ito na ang huli. Aray! Bitiwan mo ang buhok ko. Baliw ka talaga, Jade. Ano ba? Nasasaktan ako. Hindi ako papayag hanggat hindi ko na ilalabas ang lahat ng galit ko sa'yo. Hihilahin ko rin ang buhok mong gaga ka. Aray! Aray! Lumalabang ka na talaga. Talagang tumatapang ka na. Bugay sa'yo nang matigil ka na. Tinulak mo ko. Ano na naman to? Si Mama Estrella, magkukunwari ako nasubsob sa sahig. Diana! Tama na! Wala naman akong ginagawang masama sa'yo. Kino-congratulate lang naman kita, pero tinulak mo ko. Ano? Tumigil ka nga, Jade. Hindi yan ang nangyari. Diana, anong sinasabi nitong si Jade? Itinulak mo ba talaga siya? Mama, hindi po. Siya po ang nauna. Sinundan niya ako dito sa banyo at pinagsalitaan ng kung ano-ano. Huwag ka namang magsinungaling, Diana. Alam naman natin kung ano talagang nangyari. Huwag ka namang ganyan, no. Masaya lang naman ako para sa'yo, pero bigla mo na lang akong inaway. Ikaw ang tumigil sa pagsisinungaling mo. My God! Mama, wala po talaga akong ginagawang masama. Tumahimik na kayong pareho. Ayusin niyo ang mga sarili niyo. Huwag niyo nang pahabain pa ito dahil nakakahiya. Para kayong mga bata. Tingnan niyo ang mga itsura ninyo. I'm sorry, Ma. Mauuna na po akong umuwi. Sorry again for this mess. Sige na, Iha. Susunod na rin kami ng Daddy Ricardo mo. Mama, wala po talaga akong kasalanan. Hindi ako ang naunang mang-away. It was Diana. Kahit noon pa naman po ganyan na talaga siya sa akin. Inaapi niya ako palagi. Jade,
Wala akong kakampihan sa inyong dalawa dahil pareho kayong manugang. Ayokong magkaroon ng hidwaan ng dalawa kong anak dahil sa inyo ni Diana. Kaya kung ano man ang hindi ninyo pagkakaintindihan noon, pwede bang isantabi nyo na ngayon? Dahil hindi na kayo mga bata, matatanda na kayo. Start being like a woman with class. Hindi napigilan ni Jade ang hindi mapairap. Kung tutuusin, mabait si Estrella bilang isang biyanan. Istrikta ito, ngunit nasa lugar. Isang bagay na ayaw ni Jade sa matandang babae dahil hindi niya magawang manipulahin ito kagaya ng nais niya. Kaya naman, pagkatapos ng banggaan nilang yon ni Diana, ay umuwi na rin siya sa malaking bahay. Pagkarating niya doon, ay kaagad niyang kinausap ang asawa niyang si Carlo na nagtataka pa kung bakit mainit na naman ang kanyang ulo. Umuwi galing sa opisina. Ano na naman nangyari sa'yo? Bakit mukhang mainit na naman ang ulo mo? Yan ang gusto kong pag-usapan natin, Carlo. Alam mo ba, may bagong vice president na ang kumpanya. Talaga? Oo. At alam mo ba kung sino? Si Diana. Ay, sabi ko naman sa'yo, magaling si Diana. Matalino. Deserve niya din naman ang maging vice president. What? Yan lang ang sasabihin mo? Carlo, ako dapat yun. Sa akin dapat yun. O kung hindi man yun para sa akin, sa'yo dapat. Dahil ikaw ang panganay na anak. Pero tingnan mong pinili mo. Nagkasya ka sa maliit na negosyong ibinigay sa'yo ng mga magulang mo. You could have been the CEO. Nasa edad ka na para ang kinin ng malaking bahagi ng kumpanya. Pero heto ka ngayon. Kusang ibinabao ng sarili mo sa putek at namamahala ng isang maliit na farm. Ay, Ano? Yan lang ang isasagot mo sa akin? Isang buntong hininga? Come on, Carlos. Kumilos ka naman. Isipin mo naman ako. Isipin mo ang future natin. hindi ko pwedeng gawin ang gusto mo. At bakit naman hindi? Anak ka nila, Carlo. Mas malaki ang karapatan mo. Dahil ikaw ang panganay. Pero pinili mong maging pabaya. Tahimik kang nanunood habang ang bunso mong kapatid at ang napakagaling mong hipag ang kumakamkam ng lahat ng dapat ay sayo. Hindi ka nila nire-respeto, Carlo. Dahil hinahayaan mo lang sila. Kaya ano pang hinihintay mo? Kumilos ka, gumalaw-galaw ka, huwag kang babagal-bagal. Huwag mong hayaang apakan ng nakababata mong kapatid ang karapatan mo bilang isang panganay. Dahil kapag tuluyan na nilang inagaw yan, wala nang maiiwan sa'yo. Hindi ko nga pwedeng gawin ang gusto mo, Jade. Bakit nga hindi? Nasa iyo ang lahat ng karapatan. Ang sabihin mo, duwag ka. Hindi ko pwedeng gawin ang gusto mo. Dahil ampun lang ako. Ano? Ampun lang ako, Jade. Hindi nila ako tunay na anak. Kaya wala akong karapatan. Sa lahat ng meron sila, iniahon lang nila ako sa kanalulubugan kong lusak noon. Malaki ang utang na loob ko sa pamilya ng Montelivano. Ampun ka? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin? Jade, kung mahal mo ko, hindi mahalaga yun sa'yo. Mahal tayo ng kinikilala kong magulang. Hindi. Hindi, Carlo. Kahit ampun ka, may karapatan ka pa rin. Dahil inampun ka nila. Sa batas, may karapatan ka pa rin. Wala nga, Jade. Dahil hindi nila ako legally adopted. Walang papers, okay? Pinatira nila ako, binihisan, pinag-aral, at tinuring na tunay na anak. At sapat na yun sa akin. Dahil hindi ako naghahangad ng kayamanan nila. Bobo ka!
Carlo. Hindi ka nag-iisip. Akala ko naman matalino ka, pero napaka-bobo mo! Ano bang nangyayari sa'yo? At bakit tinatawag mo akong bobo ha? Magdahan-dahan ka, Jade. Totoo naman ang sinasabi ko, Carlo! Alam mo kung saan ako galing. Ayoko nang bumalik sa pusali. Akala ko, nag-iisang anak ka ng mga magulang mo. At ayos na sana sa akin kahit may kapatid ka. Pero punyeta ka! Ampun ka! At hindi ka pa legally adopted! Ano ba naman yan? Kaya pala, nagkakasya ka lang sa kung anong ibinibigay nila sa'yo. Palaging kulang, palaging maliit. Tulad mo! Ngayon minamaliit mo na ako. Ang kapal ng mukha mo. Binihisan kita. Tinulungang makapagtapos ng pag-aaral. Tapos, ito lang ang igaganti mo sa akin? Dahil nalaman mong wala akong makukuha sa mga umampun sa akin? Oo! Ano ba sa tingin mo ang dahilan kung bakit ako nakipagrelasyon sa'yo? Akala ko ba mahal mo ko, Jade? Mahal? In this economy? Oh, come on! Wagas na pag-ibig? Huwag mo nga akong patawanin, Carlo. Kaya ako nakipagrelasyon sa'yo ay dahil sa pera. Pera, Carlo, pera! Na akala ko'y mamanahin mo. Pero wala. Wala naman pala akong mahihita sa'yo. Dahil ni isang patak ng dugo ng mga Montelivano, wala ka. Ang yaman na akala ko'y meron ka. Wala pala dahil ampun ka. Hindi ko akalain na nagpakasal ako sa isang katulad mo lang na mahina at walang kwenta. Gold digger ka! Anong gusto mong gawin ngayon, ha? Makikipaghiwalay ka sa akin? Oo, Carla! Makikipag-iwalay ako sa'yo! Wala na akong pakialam sa'yo! Wala kang kwenta! Ampan! Hindi ko na naisip maging asawa ang isang katulad mong walang pera! Napakasama mo, Jade! Wala kang kwentang babae. Sana, hindi na lang kita nakilala. Sana, hindi na lang ako pumatol sa'yo. Pinagsisisihan ko ring pinakasalan kita! Oo, talaga? Talaga? Oh, come on now! Huwag mong babalik ta rin ang usapan. Dahil mas ako ang nagsisisi na pumatol ako sa'yo. Ang gusto ko yung mayaman. Gusto ko yung maman, Carlo. Hindi maging asawa ng isang ampan na katulad mo. Lumayas ka dito! Lumayas ka! Lumayas ka! Bago pa kita mapatay na hayop ka! Talagang lalayas ako dito! At ito ang tandaan mo, lahat ng meron ng pamilya mo, sasairin ko. Kaya manood ka. Dahil kaya kong gawin yun, ako mismo ang gagawa. Mapapasakin ang lahat ng meron ang mga Montelivano! Lumayas ka na! At huwag ka nang babalik! Kung hindi, papatayin kita! Nag-alsabalutan si Jade. Dala ang mga mamahaling gamit na bigay sa kanya ni Carlo noon. Maging ang kotse ay dinala niya. Pagkatapos ay ibinenta niya ang mamahaling wedding ring niya at nagtungo sa bahay na regalo sa kanila ng kanyang mga biyanan. Nagpupuyo sa galit si Jade dahil sa kanyang nalaman. Wala na siyang mahihita pa kay Carlo. Kahit kasal sila, dahil isa itong ampon, kaya nag-isip siya ng paraan para maisagawa ang kanyang planong makuha ang malaking kayamanan sa pamilyang umampun sa kanyang asawa. Good morning, Papa. Magandang umaga din sa'yo, Jade. Halika, maupo ka. Salamat po, Papa. Iintayag ko pang palakang ko. At bahagya kong itataas ang skirt ko
para malantad ang mapuputi at makikinis kong hita. Iha, may kailangan ka ba sa akin? Papa, Oh, Jade, bakit bigla kang umiyak ng... Ano nangyari? Papa, nag-away po kasi kami ni Carlo. Ano? Bakit? Anong dahilan ng pinag-awayan ninyo? Gusto mo ba? Kausapin ko ang asawa mo? Nako, huwag na po, Papa. Nakikipaghiwalay na po kasi siya sa akin. Ano ba naman yan? Ang tagal na ninyong naging magkasintahan. Tapos ngayon, nakasal na kayo. Saka pa kayo maghihiwalay? Napagtanto lang po siguro ni Carlo na hindi niya ako ganun kamahal, Papa. Hindi maaari. Kakausapin kong batang yan. Kailangang maayos niyong problema niyong to. Papa, huwag na po. Tanggap ko na po na nakikipaghiwalay na siya sa akin. Hinawakan niya ang kamay ko. Ang lambot ng kamay niya at ang kinis. Ngayon lang ako nakatitig ng mabuti kay Jade. Napakaganda at sexy para talaga niya. Papa, nawalan na po kayo ng kibo. Ayos lang po ba kayo? Oo naman. Ayos lang ako. Medyo sumakit lang yung ulo ko. San banda, Papa? Ha? Dito po ba? Ito ba? Gusto mo po ba? Hilutin ko ang ulo mo? Ayos lang ba? Hindi naman ba nakakahiya sa'yo, Iha? Nako, Papa. Hindi po. Sandali lang po, ha? Hihilutin ko ang ulo mo. Salamat, Iha. Dito po ba? Ito ba? Papa, Diyan nga, Iha. didiinan ko po ba? Sige. Sige, medyo didiinan ko po, ha? Ayos yan. Ididikit ko ang dibdib ko sa ulo niya. Dito ba, Papa? Ang bango-bango niya. At ang laki at ang lambot ng dibdib niya. Nararamdaman ko ang pagdikit nito sa ulo ko. Kumusta po, Papa? Masarap po ba akong magmasahe? Nawala na po ba ang sakit ng ulo mo? Ha? Hindi pa. Masakit pa rin, Jade. Hilutin mo pa. Sige po. Medyo tagalan mo, Iha. Wala pong problema, Papa. Saan po ba masakit? Ito po ba? Ito po bang likod mo? Gusto mo hilutin ko rin? Ha? Pwede ba? Masakit din kasi ang likod ko eh. Huwag po kayong mag-alala, Papa Ricardo. Hihilutin ko po ang lahat ng masasakit na bahagi ng katawan mo. Talaga? Nakalantad sa akin ngayon ang mapuputi niyang hita. Anong pagsubok ito? Inaakit niya ba ako? Ayos ka lang po ba, Pa? Ha? Kasi mukha kasing nanginginig ka. Jade, anong ginagawa mo? Hinihilot ka po. Ano po ba sa tingin mo, Papa? Ang iba ko pang ginagawa. Huwag mo kong hawakan dyan. Naninigas. May tao po yata sa labas ng opisina mo, Papa. Paano po? Aalis na po ako. Bye, Papa Ricardo. Hinalikan niya ako ng madiin sa pisngi. Hindi pwede to. Kailangang malaman ko ang dahilan ng mga ginawa niya sa akin ngayon. Lumabas si Jade mula sa opisina ng kanyang biyanang si Ricardo. May nakapaskil ng ngiti sa kanyang mga labi.
Nadaanan niya ang nagtatakang sekretarya nitong si Mindel. Ngunit hindi na niya ito pinansin. Sa isip ni Jade, kung wala siyang makukuha sa ampon ni Ricardo na si Carlo, ang kanyang asawa, mas mabuting akitin niya ang mismong ama nito. Sigurado siyang kapag nahulog at naakit niya si Ricardo, magkakaroon siya ng limpak-limpak na pera. Lalo na kung iiwan nito ang gurang nitong asawa na si Estrella. Abala siya sa mga ganitong pag-iisip nang makasalubong niya si Diana na nooy papasok pa lamang sa opisina. Tingnan mo nga naman ang pagkakataon. Sa lahat ba naman ng mga taong makikita ko, ikaw pa. Ay, sira na naman tuloy ang araw ko. Wala akong oras makipag-away sa'yo, Jade. Marami akong trabaho na kailangan tapusin. Unlike you, na walang ibang ginawa, kundi kumuda nang wala namang kabuluhan. Ang yabang mo talaga, no? But don't worry, Diana. It won't last. Bago mo ako awayin, ayusin mo kaya muna ang pamilya mo. Balita ko, nag-away kayo ni Carlo. Bakit hindi yun ang pagtuunan mo ng pansin? Hindi yun ang gugulo ka ng buhay ng iba? Hindi ka lang pala mayabang. Chismosa ka pa. Eh ano naman sa'yo kung nag-away kaming mag-asawa, ha? Oh, well. Wala naman talaga akong pakialam. Kaya lang, yung asawa mo nagwawala sa bahay kagabi. Naistorbo ang mga taong dapat sana'y nagpapahinga na. Kaya pwede ba, Jade? Tigilan mo na yung pagiging immature mo. Ang tanda na natin. Matanda? Well, excuse me. Ikaw lang ang matanda. Huwag mo akong idadamay. Nag-iisip ka ba, ha? Magkaedad lang tayo, gaga. Diyan ka na nga. Sinasayang mo ang mahalaga kong oras. Ba't talagang pala ba ng babaeng yun, ah? Marunong nang sumagot-sagot? Sige lang, Diana. Dahil sa oras na maakit ko si Ricardo, ikaw kaagad ang patatalsikin ko kung nasan ka man ngayon. Napangiti si Diana nang makita niya ang biglang pagsabog ng inis sa mukha ni Jade. Mula pa lamang noong high school sila, mainit na ang dugo nito sa kanya. Madalas siyang binubuli at inaagawan pa siya ng award bilang valedictorian. Kahit noong dumating sila sa kolehiyo, ganoon pa rin ang ginagawa nito sa kanya. Mabuti na lamang at nag-transfer siya ng universidad. Paglipas ng ilang taon, hindi niya inakala na muli pa silang magkikita at mas lalong hindi niya inaasahan na magiging hipag niya ito. Lumipas ang maghapon, naabala si Diana sa kanyang trabaho. Paglabas niya ng building, nang makita niya ang kanyang biyanang si Ricardo, tatawagin niya sana ito. Ngunit halatang nagmamadali itong umalis. Kaya nagpasya na lamang si Diana na umuwi na rin. Samantala, sa kabilang banda, nagtungo si Ricardo sa bahay kung saan nananatili si Jade. Sandali lang! Nariyan na! Sino ba to? Storbo naman eh. Sino ba kasi... Jade? Papa Ricardo? Anong ginagawa niya rito? Pwede ba akong pumasok? Of course, Papa. Pasok po kayo. Pasensya na ho kayo ah. Hindi pa ako nakakapaglinis, kaya sobrang kalat. Sandali lang po ha. Pupulutin ko tong mga kalat. Sobrang iksi ng suot niyang short. At kita ng kuyakot niya kapag pinupulot niya yung mga kalat sa sahig.
Ang nipis din ang suot niyang pang-itaas. Papa, Ah, ah, gusto mo po ba ng kape? Ipagtitimpla kita. Jade, didiretsuhin na kita. Tungkol po saan? Inaakit mo ba ako? Papa Ricardo naman. Binibigyan mo po ng mali siyang ginagawa kong panghihilot sa inyo kanina. Papa, nagmamalasakit lang po ako. Hindi ako tumanda ng ganito. Kung hindi ko maiintindihan ang ipinahihiwatig mo sa akin. Inaakit mo ba ako? Kung sasabihin ko po ba na, oo, susunggaban niyo ako? Oo naman. Kanina pa ako naaakit sa'yo. Hindi lang ako makaporma dahil nasa opisina tayo. Akala ko, mahihirapan ako sa iyo, Papa Ricardo. Alam mo na, mukhang loyal ka kay Mama Australia. Pag nakaharap si Estrella, oo. Pero kapag nakatalikod siya, aba, tutuka ako ng ibang palay. Lalo na't ikaw na mismo lumalapit sa akin. Pero Papa, gusto ko kapag alam mo na nagkatikiman na tayo, lahat ng hihilingin ko sa iyo, ibibigay mo. Magagawa mo ba yun para sa akin? Oo naman. Oo, magagawa ko yun. Basta, pagbigyan mo na ako, Jade. Matagal na akong naaakit sa kagandahan mo. Noon pa, pero dahil asawa ka ni Carlo, pinigilan kong sarili ko. Pero ngayon, akin ka na. Halika dito. Lumapit ka na sa Papa Ricardo mo. Oo, papalapit na ako sa iyo. Halika dito. Sandali lang, Papa. Isasara ko lang ang bintana. Masayang masaya si Jade dahil nagtagumpay ang balak niyang akitin ang kanyang matandang biyanan. Ginawa nila ang makawundong kasalanan sa sala at sa halos bawat sulok ng kabahayan. Habang si Jade ay nagmamaniobra at kumokontrol sa lahat. Samantala, habang nagpapakalunod sila sa kanilang kamunduhan, sa bahay naman ng mga Montelevano ay naghihintay si Estrella sa salas. Iyon ang nadatnan ni Diana nang papasok sana siya sa kusina upang kumuha ng maiinom na gatas. Tiningnan niya ang wall clock. 11:11 na ng gabi, kaya't may pag-aalala niyang nilapitan si Estrella. Mama, gising pa po kayo. Malalim na po ang gabi Ayos lang ako, Diana. Hinihintay ko lang ang Papa Ricardo mo. Wala pa po si Papa. Akala ko umuwi na siya kanina. Anong ibig mong sabihin? Nakita ko po siya kanina, Ma. Nagmamadali po siyang umalis sa opisina. Kaya akala ko po umuwi na siya. Mga anong oras mo siya nakita? Mga 5:30 po ng hapon. Ma, baka may dinaanan lang po si Papa na mga kaibigan. O kaya may ka-meeting siya. Hindi siya basta-basta uuwi ng late nang hindi nagsasabi sa akin, Diana. Pero huwag kang mag-alala. Ako nang bahalang maghintay sa kanya sa pag-uwi niya. Ganun po ba, Ma? Tiyan nga po pala. Ayos ka lang po ba? Bakit po tinitingnan mo ang reflection mo sa stainless steel? Napapabayaan ko ng sarili ko. Tumatanda ng itsura ko. Hindi naman po. Ang bata niyo pa nga po tingnan kumpara sa edad niyo, Ma. Gusto niyo po bang pumunta tayo ng salon? May alam po akong magandang salon. Maayos po ang services nila. Tiyak po na magugustuhan niyo. Hindi yun ang kailangan ko, Diana. Huwag kang mag-alala. Kaya ko pang pagandahin ang sarili ko.
Hindi ko na kailangang pumunta ng salon. Ganun po ba? Sige po ma, kayo po ang bahala. Iwan mo muna ako, Diana. Gusto ko munang mapag-isa. Okay po ma. Palihim na tinapunan ni Diana ng tingin ang kanyang biyenan. Elegante, sopistikada at maganda si Estrella. Sa edad nitong lampas 50, aakalain mong nasa 40 lamang. Napakakinis ng balat nito at halos walang bakas ng kulubot. Inakala ni Diana marahil ay alaga ito ng mga dermatologist. Ngunit ni isang beses ay hindi niya ito nakitang pumunta ng salon. Dahil dito, naglakas loob siyang alukin ito. Ngunit tinanggihan lamang siya ni Estrella. Iginagalang ni Diana ang pasya ng kanyang biyenan. Kaya pumanhik na lamang siya sa kanyang silid. Madaling araw na nang bigla siyang makarinig ng komosyon sa labas ng mansyon. Mando! Asawa ko! Sino may gawa sa'yo nito? Mando! Ay, tulong! Tulong! Aling Maring, ano pong nangyari? Diyos ko! Mang Mando! Ang asawa ko, Ma'am Diana. Natagpuan ko na lang siya dito na walang buhay. Anong ingay yan? Ma! Si Mang Mando! Bakit? Anong nangyari kay Mando? Doña Estrella! Patay na po ang asawa ko, Mando! Asawa ko! Pinatay po siya! Pinatay ng halimaw ang asawa ko! May malaking butas ang liig niya. Parang kagat. Oo nga po, ma. Pero walang tumutulong dugo. Putlang-putla na rin ang kulay niya. Hindi tao ang gumawa nito. Aswang ang may gawa nito. Pinatay nila ang asawa ko. Nagkatinginan si Diana at Estrella. Nakaramdam ng kakaibang kilabot si Diana, lalo nang tingnan niya ulit ang bangkay ng kanilang hardinero. Mahilig uminom si Mando. Nananakit rin ito ng asawa. Parehong nagtatrabaho ang mag-asawa sa mansyon ng mga Montelevano. Madalas nilang nakikitang maraming pasasimaring. Habang nasa labas sila, ay tumawag ng otoridad si Estrella upang imbestigahan ang nangyaring krimen. Anong ibig sabihin yung walang dugo si Mando? Imposible namang maubos ang dugo niya na kahit isang patak, walang tumulo sa lupa. Totoo po, Papa. Wala po talagang kahit isang patak ng dugo sa lugar kung saan siya natagpuan. Kahit po yung mga pulis, wala rin pong nakita. Ewan ko. Baka hindi siya dito pinatay. Baka itinapon lang dito ang bangkay niya. Imposible ang sinasabi mo, Ricardo. Dahil ayon kay Marig, magkasama pa sila kagabi. Dahil sinundo niya sa inuman si Mando, ilang minuto lang daw itong nawala. At nang matagpuan niya, patay na. Oh, huwag niyong sabihin naniniwala kayo sa sinasabi ni Maring na iniswang si Mando. Huwag na tayong maglokohan dito. Wala nang aswang sa panahon ngayon. Hindi ibig sabihin na wala tayong nakikitang aswang. Hindi na tayo maniniwala. Maraming kababalaghan sa mundong ito. Kaya huwag tayo basta-basta magiging kampante. Baka hindi natin namamalayan. Nasa tabi na pala natin ang aswang. Ano ka ba naman, Estrella? Huwag ka nga magsalita ng ganyan. Ang tatanda na natin. Nagpapaniwala ka pa rin sa walang katuturang bagay. Diana, pwede bang iwanan mo muna kami ng Papa Ricardo mo?
Sige po, Ma. Pa. Bakit mo naman pinaalis yung manugang mo, Estrella? Baka mamaya, ano pang isipin niya? Ako, Ricardo, hindi mo inaalala kung anong iisipin ko? Anong ibig mo sabihin? Saan ka nagpunta kagabi? Sa ano? Sa kaibigan natin. Sinong kaibigan? Estrella naman. Kailangan ba lahat ng lakad ko dapat alam mo? Siyempre, dahil asawa mo ko. Kasal tayo. Ina ako ng anak mo. Siguro naman naiintindihan mo kung anong gusto kong iparating, hindi ba? Hindi kita niloloko, Estrella. Napakatagal na nating kasal. Ngayon pa ba ako magloloko? Mabuti kung ganun, Ricardo. Dahil kilala mo naman ako. Mabait ako sa mabait. Pero masama akong magalit. Ang pinakaayaw ko sa lahat, yung niloloko ako. Huwag kang mag-alala. Kailanman, hindi kita lolokohin. Namamawis ang mga palad ni Ricardo, lalo na habang direktang tinititigan siya ng kanyang asawa. Habang umiinom ito ng paborito nitong pomegranate juice o mas kilala bilang katas ng prutas na granada. Ang pulang likido na tumutulo sa labi ng kanyang asawa na nagmumula sa iniinom nitong juice ay lalong nagpapadagdag ng kaba kay Ricardo. Ngunit sa tuwing naiisip niya ang mainit na tagpong pinagsaluhan nila ni Jade, nawawala ang takot na nararamdaman niya. Kaya naman, maaga na namang umalis si Ricardo, ngunit hindi siya dumiretso sa opisina. Sa halip, nagtungo siya sa bahay ni Jade. Ang lakas mo ngayon, Papa Ricardo. Pinagod mo ako. Parang hindi ako makatayo. Nagustuhan mo naman, di ba? Oo naman. Sobrang nagustuhan ko. May iniinom ka bang gamot para mas lumakas ka? Siyempre, para mapaligaya kita, Jade. Siya nga pala, nilagyan ko ng perang account mo. Katulad ng sinabi mo. Talaga? Salamat talaga, Papa Ricardo. The best ka talaga. Siyempre naman, lahat ng gusto mo, ibibigay ko sa iyo, Jade. Talaga? Alam mo ba, nag-aalala ako. Nag-aalala ka saan? Sabihin mo sa akin. Ito kasing bahay na to. Di ba? Regalo niyo sa kasal namin to ni Carlo. Oo. Paano na lang kung bawiin niyo to sa akin? Saan ako titira? Huwag mo nang alalahanin pa yan. Hindi pagkakainteresa ni Carlo ang bahay na to. Dahil ipapadala ko siya sa probinsya. Para doon, mamamahala siya ng iba pa naming negosyo. Talaga? Naku, gusto mo talagang malayo siya sa akin, ano? Huwag ka na magselos. Dahil hindi na kami nagkikita ni Carlo. O kahit magkausap man lang. Kahit na, gusto ko, akin ka lang. Ako lang ang magpapaligaya sa'yo. Ako rin, Ricardo. Ikaw lang din ang gusto ko. Pero, paano? Paano kung malaman ni Mama Estrella ang relasyon natin? Huwag mong alalahanin si Estrella. Kayang-kaya ko siya. Isa pa, hindi na siya madalas umalis ng bahay. Nagpapaganda na lang siya araw-araw. Bilib din ako dyan kay Mama Estrella. Parang hindi tumatanda ang itsura. Ganyan talaga pag mayaman. Huwag na natin siyang pag-usapan. Babalik na ako sa opisina. Kaya, halika rito. Third round tayo, Jade. Ikaw talaga, ha? Parang wala kang kapaguran. Pero sige, hindi ako magpapatalo sa iyo, Ricardo.
muling nagsalo ng makasalanang pagnanasa ang magbiyanang Ricardo at Jade. Parang walang kapaguran ng dalawa. Hapon na nang dumating sa opisina si Ricardo, kaya tambak ang mga papeles na kailangan itong pirmahan. Nagtataka naman si Diana sa ikinikilos ng kanyang biyanan. Parang palagi itong nagmamadali at may pinupuntahan na kung saan. Samantala, nasa isang convenience store si Diana nang makasalubong niya si Carlo. Kuya Carlo, narito ka pala. Oo. May bibilin sana ako. Ikaw, pauwi ka na? Oo, nagpapalipas lang ng traffic. Mahirap kasi makipagpatintero kapag weekdays eh. Balita ko, patay na daw si Mang Mando. Anong nangyari sa kanya? Wala pang malinaw na lead ang mga pulis. Ang pinaghihinalaan ni Aling Maring, baka pinatay daw ng aswang. Aswang? May naniniwala pa pala sa panahong ito sa mga aswang? Iniintindi na lang namin si Aling Maring, kuya. Oh, paano ba yan, Diana? Aalis na ako. Malayo pa biyahe ko eh. Bakit, kuya? Saan ka pupunta? Sa San Sebastian. Doon ako pinadala ni Papa para asikasuhin ng farm. Paano si Jade? Hiwalay na kami. Ayoko nang makipagbalikan pa sa babaeng yun. Pinagsisisihan ko kung bakit ko pa siya pinakasalan. Ha? Hindi na hinintay ni Carlo na makapagsalita pa siya. Kaagad na itong nagpaalam na aalis na. Naguguluhan naman si Diana kung ano ang totoong rason ng bigla ang paghihiwalay ng dalawa. Lalo na't ayon sa kanyang biyanan na si Estrella ay matagal na naging magkasintahan si Carlo at Jade. Sapul pa lamang nang nag-aaral pa lamang ang dalawa sa kolehiyo. Pero kapag naiisip naman ni Diana kung anong klaseng ugaling meron ang babae, naisip niya rin na baka yun ang dahilan kung bakit naghiwalay ang dalawa. Samantala, pagka-uwi ni Diana ay nakita niya si Estrella na nasa veranda ito. Nakatanaw sa malayo na tila ba may hinihintay na iparada niya ang kanyang kotse sa garahe. Ay wala pa doon ang sasakyan ni Ricardo. Anong oras umalis ng opisina ang Papa Ricardo mo, Diana? Hindi ko po namalayan, ma. Pero late na po siyang dumating sa opisina kaninang umaga. Ganun ba? Sobrang aga niyang umalis kanina. Tapos late siyang pumasok. Nakapagtataka naman yata. Baka po na traffic lang si Papa. Huwag mo nang hanapan ng dahilan ng mga kakaibang kilos ng Papa Ricardo mo. Po, naku ma. Hindi naman po sa ganon. Diana, bilang isang babae, ito lang ang may papayo ko sa iyo. Kapag ang isang lalaki dumadapo sa ibang pugat, lahat ng kasinungalingan, magagawa at masasabi nila, mag-uumpisa sa uuwi ng hating gabi hanggang sa dumating ang panahon na hindi na sila uuwi ng buong araw. Sinasabi niyo po ba na baka may babae si Papa Ricardo? Baka, dahil wala pa namang patunay. Pero hindi ako tanga, kagaya ng iniisip niya, Diana. Bilang isang babae, wag na wag kang papayag na gawin kang bobo ng isang lalaki kahit gaano mo pa sila kamahal. Matuto kang tumayo at irespeto ang dignidad mo, lalo na kung inaapakan ng pagkababae mo. Opo, Mama. Kita ni Diana ang bagsik sa mga mata ni Estrella.
Alam ni Diana na isang strikta at sopistikadang babae ang kanyang biyenan. Ngunit hindi pa niya ito nakitang maging mabagsik at palaban. Matapos nilang tapusin ang kanilang pagkain, maagang pumanhik sa kanilang silid si Estrella. Naiwan naman ni Diana sa sala at nakipag-video call sa kanyang asawang si Miguel. Aakyat na sana siya sa kanyang silid nang biglang bumukas ang pinto at pumasok si Ricardo. Hindi siya nito napansin na nakaupo sa isa sa mga couches. Madilim sa may bandang kinaroroonan niya. Habang dumadaan ito, nalanghap niya ang isang pabangong pamilyar sa kanya. Doon, nangunot ang noo ni Diana at naisip ang sinabi ng kanyang biyenan. Kaya naman, kinaumagahan, maagang pumasok si Diana at binantayan ang kilos ni Ricardo. Ayun, nagmamadaling umalis si Papa Ricardo. Hindi pa ito oras ng uwian, pero umalis na kaagad siya. Bahala na, susundan ko siya. Kailangan kong malaman kung saan ba talaga siya nagpupunta. Susundan ko siya ngayon din. Nagmamadali si Dianang sumakay ng isang public transpo. Hindi niya ginamit ang kanyang sasakyan dahil ayaw niyang mapansin siya ng kanyang biyenan na sinusundan niya ito. Medyo mahaba ang naging biyahe nang lumiko ang sasakyan ni Ricardo sa isang lumang kalsada. Ay kaagad na sinabihan ni Diana ang driver na sundan ito. Nang huminto ang sasakyan nito, ay pinahinto rin ni Diana ang ilang metrong layo ang kanyang sinasakyang sasakyan at sinabihan niyang hintayin siya nito. Wala siyang pakialam kung abutin man ng libo ang metro niya. Ang gusto niya lamang ay malaman kung may babae nga ba si Ricardo. Ayun, kumatok siya sa isang pinto. Sinong nakatira sa bahay na yan? Bumukas ng pinto. At sinong... Si Jade! Halika, pumasok tayo. Miss na kita. Ako rin, Ricardo. Ew! Naghalikan sila. Kukunin ko ang cellphone ko. Kukunin ko sila ng video. Ayan. Nakakadiri ka, Jade. Nakipaghiwalay ka kay Kuya Carlo. Tapos, inakit mo ang binan natin. Ayun, pumasok na sila sa loob ng bahay. Lalapit ako. Hahanap ako ng pwesto na pwede ko silang kunin ng video. Lumapit si Diana sa bahay. Maingat ang kanyang kilos. Ayaw niyang makalikha ng anumang ingay na maaaring makaistorbo sa dalawa habang gumagawa ang mga ito ng milagro. Nang makalapit na si Diana sa bintana, ay kaagad niyang kinuna ng video ang dalawa. Napatakip pa siya ng tenga dahil napakaingay ng ungol ni Jade. Nang makontento na sa kanyang nakuhang ebidensya, ay nagpasya na siyang bumalik na sa sasakyan. Bago nagpahatid muli sa opisina, upang kunin ang kanyang kotseng iniwan niya sa garahe. Pagka-uwi niya sa mansyon, ay kaagad niyang hinanap si Estrella. Nanginginig ang kanyang kamay na inabot sa kanyang biyenan ang cellphone na naglalaman ng video ni Ricardo at Jade. Akalain mo nga naman, pinalamon, pinatira, at tinanggap ko siya kahit hindi ko gusto ang ugali niya.
Pero dahil mahal ko si Carlo, bilang anak, ay tinanggap ko siya. Tapos eto lang ang gagawin niya. Aahasin niyang magaling kong asawa. Ma, ano pong balak mong gawin? Ako nang bahala doon, Diana. Masaya ako dahil tinulungan mo ko na malaman ang buong katotohanan. Gusto ko lang naman pong makatulong, Ma. Alam ko yun. Kaya dahil dyan, gusto kong magbakasyon ka na muna. Bakasyon ho? Saan naman po? Pumunta ka sa Europe. Sundan mo si Miguel doon. Tulungan mo siyang mag-manage ng kumpanya doon. Pero, paano po ang negosyo natin dito, Ma? Ako na munang bahala sa negosyo natin dito. Huwag mo kong alalahanin. Kaya ko ito. Pero, Tatawagan ko si Miguel. Sasabihin ko sa kanya ang plano mo. Alam kong matutuwa siya. Matagal na rin siyang nakikiusap na kung magbabakasyon siya dito sa atin, para naman magkasama na kayo. Ito na ang pagkakataon mo, Diana. Tumango na lamang si Diana sa utos ng kanyang biyanan. Halos 2 taon na silang kasal ni Miguel. At sa Maynila sila nanatili noon. Hanggang sa kinailangan nitong pumunta sa Europa upang asikasuhin ang negosyo ng pamilya nito na nakabase roon. Matagal na rin nilang napag-usapan ang pagbisita niya sa Europa. Ngunit hindi nabibigyan ng pagkakataon dahil maraming trabaho siya sa Pilipinas. Hindi niya rin maunawaan ang biglaang pag-uutos ng kanyang biyanan na pumunta siya sa Europa. Ngunit ngayon pa man, wala siyang magagawa kundi sundin ito. Kaya naman, bago siya umalis, napag-isipan niyang pumunta sa mall upang mamili ng mga pampasalubong niya kay Miguel. Doon niya namataan si Jade at Ricardo na namimili ng mamahaling cellphone. Nang makita niyang nagpaalam ang babae kay Ricardo, agad niya itong sinundan. ibang klase ka rin, no? Anong ibig mo sabihin? Hiniwalayan mo si Kuya Carlo. Tapos kinakalintari mo ang biyanan natin. Nakakadiri ka. Excuse me? Magdahan-dahan ka ng pananalita mo, Diana. Maaari kitang kasuhan. Stop pretending! Alam ko na may relasyon kayo ng biyanan natin. Huwag ka nang magsinungaling. Eh ano naman sa'yo ngayon? Oo, may relasyon nga ako. At si Ricardo. Bakit? Naiinggit ka? Naririnig mo ba ang sarili mo? Bakit ko naman kaiinggitan ng malaswa mong gawain? Wala ka na ba talagang respeto sa sarili mo? Pati biyanan natin, pinatulan mo. Huwag ka nga magsalita. Dahil wala kang alam. Hindi mo alam ang rason kung bakit ko ginagawa ito. Kahit ano pang rason mo, mali pa rin ang ginagawa mo. Hindi ka ba nahihiya? Sa lahat ng mga kalaswaang ginagawa mo? Huwag mo nga akong huhusgahan. Alam mo ba kung anong dahilan kung bakit ako nakipaghiwalay kay Carlo? Dahil ang walang kwenta kong asawa ay hindi totoong anak ng mga Montelivano. Ampun lang siya. Mabuti na lang sana kung legally adopted. Pero hindi eh. Pinulot lang siya sa kung saang kalye kaya ni isang kusing wala siyang mamanahin. Kaya mo ba siya pinakasalan dahil sa mana? Oo, Diana. Ano pa nga ba? Huwag kang ang ipokrita. Pareho lang tayong galing sa hirap. Kaya huwag mong sasabihin sa akin na mahal mo si Miguel. Mahal ko si Miguel. Kahit mahirap o mayaman man siya, hindi ako katulad mo, Jade. Sinasamba ang pera at kayamanan. Yan ang kaibahan natin, Jade. Ako, malinis ang konsensya ko. Hindi katulad mo. Nanlilibahid ang dumi ng pagkatao mo. Tama na! Tama na! Kung ayaw mong ilublib ko yung pagmumukha mo sa inidorong pakialamera ka! At huwag na huwag kang magkakamaling magsumbong kay Estrella dahil kung hindi, baka mapatay kita! Alam mo, Jade, naaawa ako sa'yo. Wala ka ng pag-asa.
Tinaig mo pa ang batang nanlilimos sa kalsada. May isang tao na nagmamahal sa'yo, pero binaliwala mo dahil sa pagiging mukhang pera mo. Hindi ka na nahiya kay Mama Estrella. Tinanggap at minahal ka niya bilang manugang. Tapos, ito lang ay gaganti mo sa kanya? Ang akiti ng asawa niya. Tama na sabi! Napipika na ako sa'yo! Ang dami mo ng dada! Lumabas ka na dito! Lumabas ka dito! Itinulak mo ko? Pinagtitinginan si Diana ng mga tao. Nakita niya rin na namataan siya ni Ricardo, kaya kaagad itong nagkubli sa loob ng tindahan ng mga sikat na cellphone. Malamang ay alam na nitong nagpang-abot sila ni Jade sa loob ng public comfort room. Pagkatapos ng tagpong yun, ay umalis na rin si Diana at dumiretso ng uwi. Tinawagan niya muna si Miguel. Ayaw niya pa sanang sabihin dito kung ano ang mga nangyayari. Pero napilitan siya, lalo na nang kulitin siya nito. Hindi ito makapaniwala na magagawa ng kanyang ama ang panluloko sa kanilang ina. Kaya naman, nakiusap ito sa kanya, wag muna siyang sumunod sa Europa. Sa halip, at ito na lamang ang uuwi at mag-file ng vacation leave. Umuo na lamang si Diana. Dahil mas maganda nga kung mananatili muna siya sa Pilipinas, lalo na at nasa vulnerable state ang kanyang biyanang babae dahil sa pagtataksil dito ng asawa nito. Pagkatapos nilang mag-usap ni Miguel, ay bumaba na sa kusina si Diana. Pero wala doon si Estrella. Kahit nang tanungin niya si Maring, wala rin itong alam. Kaya nag-alala si Diana kung saan maaaring nagpunta si Estrella. Ricardo, ano ba? Kanina pa tayo eh. Pagod na ako. Bakit parang wala kang gana? Ayaw mo na bang ng ginagawa natin? Kasi naman naiinis ako. Baka mamaya, sinabi ni Diana kay Estrella ang tungkol sa atin. Kahit sabihin niya pa kay Estrella, wala naman siyang ebidensya. Ako pa rin ang mas paniniwalaan ni Estrella. Ricardo, gusto ko, bigyan mo ako ng posisyon sa kumpanya niyo. Hiwalayan mo na si Estrella. Jade, hindi ganun kadali yun. Bakit hindi? Ikaw yung lalaki. Makakaya mo. Hiwalayan mo si Estrella. Wala na rin naman siyang pakinabang sa'yo eh. Palitan mo na siya bilang asawa mo. Jade. Bakit hindi ka makasagot? Huwag mong sabihin na mas pipiliin mo ang asawa mo kesa sa akin, na mas bata at sariwa. Kasi... Bakit hindi mo sagutin, Ricardo? Estrella, ano ginagawa mo rito? Paano ka nakapasok sa bahay ko? Correction. Bahay ko, Jade. Akin ang bahay na ito. Iniregalo niyo sa amin ni Carla ito, kaya akin ang bahay na to. Dahil asawa niya ako. Sinampal mo ko. Ang sakit ah. Akala mo, hindi ako gaganti. Huwag mo kong susubukan, Jade. Baka mapaagang pagpunta mo sa impyerno. Estrella, asawa ko, pag-usapan natin to. Hindi ko sinasadya. Huwag kang magagalit sa akin. Patawarin mo ako. Ricardo, ano ba yung ginagawa mo? Bakit ka lumuluhod sa asawa mo? Walang hiya ka. Hiwalayan mo si Estrella. Hindi mo naman siya kakailanganin pa. Hindi mo naiintindihan, Jade. Bakit ha? Bakit takot na takot ka sa asawa mo? Dahil wala siyang bayad. Ha? Alam mo ba kung bakit takot siya na mawala ako sa kanya? Dahil wala siyang kahit isang singkong tuling. Katulad ng inaakala mo, Jade. Ano? Yes! Lahat ng yaman na meron ng pamilya namin ay galing sa akin. Kaya kapag nakipaghiwalay siya sa akin, ni katiting na sentimo, wala siyang makukuha.
Dahil may pinirmahan kaming prenuptial agreement at sa loob ng ilang dekada namin bilang mag-asawa, wala siyang naipundar. Umaasa lamang siya sa pera ko. Hindi totoo yan. Sinungaling ka. Nagsisinungaling ka. Mayaman si Ricardo. Imposible ang sinasabi mo. Marami siyang pera. Pinangakuan niya akong magiging vice president ng kumpanya. Ilusyonada! Kahit mamatay ako, walang makukuha si Ricardo dahil lahat ng yaman ko nakapangalan kay Miguel. Kawawa ka naman. Ibinenta mo ang katawan mo sa asawa kung palamunin ko rin lang. Yan ang pagkakaiba natin, Jade. Ako, may sariling pera. Kaya hindi ako aasa sa isang lalaki para lang maiahon sa kahirapan. Ikaw, isa kang malandi, tamad, at gustong makuha ang pinaghirapan ng iba. Hindi totoo yan. Sinungaling ka. Walang iya ka, Ricardo. Bakit hindi mo sinabi sa akin na katulad ka rin ni Carlo? Mga walang silbi, mga walang sariling pera. Tumahimik ka na, Jade. Huwag mo akong sisihin. Kung tutusin, kasalanan mo lahat ito. Dahil isa kang malanding higad. Ako pa talaga ang sinisisi mo? Walang iya kang matanda ka. Tumigil kayo! Umiinit ang dugo ko sa inyong dalawa. Pareho lang kayong makakating higad. Sandali! Ano gagawin mo sa akin? Teka! Ano ba? Bakit niyo ako tinatali? Estrella, anong gagawin mo sa amin? Asawa ko, patawarin mo na ako. Hindi na ako uulit. Estrella, kung ano man ang binabalak mo, parang awa mo na. Huwag mong itutuloy. Magsitahimik kayong dalawa! Natahimik si Ricardo at Jade. Nakaramdam ng takot si Ricardo nang makita ang namumulang mga mata ni Estrella. Tila ba nagkulay dugo ang mga yun. Samantalang si Jade naman ay panay ang mura sa gilid dahil sa galit at inis. Sumapit ang dilim. Nakatali pa rin sila habang si Estrella ay umiinom ng alak sa sofa. Walang damit si Jade at Ricardo, kaya ramdam nila ang nanunuot na lamig na nagmumula sa aircon. Lalo na nang laksan pa ni Estrella ang buga ng hangin ng aircon. Nanginginig na sila Jade at Ricardo, pero parang walang naririnig si Estrella sa pakiusap ng dalawa sa kanya. Hanggang sa sumapit ang 10:00 ng gabi, angat na ang sinag ng buwan na nagmumula sa labas. Nagtataka si Jade at Ricardo nang unti-unting magbago ang anyo ni Estrella sa kanilang harapan. Anong nangyayari sa'yo? Bakit nag-iibang anyo mo? Humahaba ang dila mo at nagkakaroon ka ng pakpak! Hindi! Ay, halimaw! Isa kang halimaw! Ano nangyayari sa'yo? Bakit ka naghingi sa kaswang? Ilang dekada akong nagtiis na uminom ng nabibiling dugo galing sa blood bank. Dahil gusto kong maging isang normal para sa binuo kong pamilya. Pero sinira mo lang, Ricardo. Kaya ngayon, magbabayad kayong dalawa ng malantimang manugang. Hindi! Ayoko! Ayoko! Lumayo ka sa akin! Halimaw ka! Layuan mo ako! Ang lakas ng pagkakasapal niya! Tumugo ang bibig ko! Noon pa man, hindi na kita gusto. Pero tinanggap kita dahil mahal ka ni Carlo. Pero lumabas din ang tunay mong kulay. Isang malandi, mukhang pera. Kaya ang dapat sa mga katulad mo, mabura sa mundong ito. Hindi! Parang awa mo na! Ayoko! Tulungan niyo ako! Kasalanan mo tong lahat, Ricardo! Niloko mo ko! Pinaasa mo kong marami kang pera! Wala akong kasalanan dahil
ikaw mismo ang lumapit sa akin at nilandi ako! Huwag na kayong magsisihan! Dahil pareho kayong may kasalanan. Lalo ka na, Jade. Alam mo ba, nananabik akong uminom ng dugo. Dugo ng isang preskong tao na katulad mo. Hindi frozen na dugo na galing sa blood bank. Huwag mo gagawin sa amin ang anumang pinabalak mo! Huwag mo kaming papatayan! Ang sarap ng dugo mo. Manamis-namis at malinamnam. Napakasarap, Jade. Sasairin ko ang dugo mo. Pagsisisihan mo kung bakit sinira mo ang pamilya ko. Isa kong mandurugong aswang. At ang mga katulad ko, walang patawad sa mga katulad mo. Manloloko at mapanira ng pamilya. Diyos ko, sinipsip mo ang dugo niya. At ngayon, wala na si Jade. Estrella, ikaw rin ba ang pumatay kay Mando? Tinatanong pa ba yan, Ricardo? Si Mando ay katulad mo rin. Walang kwentang asawa. Kaya nararapat lang sa kanya ang mamatay. Papatayin mo rin ba ako, Estrella? Asawa ko, parang awa mo na. Huwag mo akong papatayin. Nagmamakaawa ako sa'yo. Para na lang sa pamilya natin. Ngayon, naisip mo ang pamilya natin. Matapos mo kong saksakin ng patalikod. Estrella, nagmamakaawa ako sa'yo. Huwag mo akong papatayin, asawa ko. Nagmamakaawa ako. Patawarin mo na ako! Umiiyak si Ricardo sa harapan ni Estrella. Panay ang hingi nito ng tawad sa kanya. Pero parang isang tuod si Estrella. Malamig ang tingin nito kay Ricardo. Yun ang eksenang nadatnan ni Diana. Napatakip siya ng kanyang bibig dahil sa kanyang nakita. Nakahandusay ang hubad na katawan ni Jade. Wala na itong buhay, samantalang si Ricardo naman ay nakagapos at walang saplot. Nahihiyang tinapunan siya nito ng tingin, pero napaatras si Diana nang makita si Estrella. Kakaiba ang itsura nito. Mukha itong halimaw na may pakpak at mahabang dila. Gustong tumakbo ni Diana papaalis, pero hindi nakakilos ang kanyang mga paa hanggang sa utusan ni Estrella si Ricardo na dalhin sa kotse ang bangkay ni Jade. Kaya naiwan silang dalawa sa loob ng bahay ni Estrella. Ma, isa po kayong aswang. Diyos ko, hindi ko akalain na isa kang aswang. Matagal kong tinalikuran ng pagiging isang mandurugong aswang. Pero dahil sa ginawa sa akin ni Ricardo at ng malanding babaeng yan, muling nabuhay ang pagiging aswang ko dahil sa galit sa ginawa nilang pagtataksin. Pinatay mo si Jade, pati si Mang Mando. Nasa iyo ang pagpapasya, Diana. Kung magsusuplong ka ba sa mga pulis, hindi kita pipigilan. Kahit po gawin ko yun, wala naman pong maniniwala sa akin. Tsaka isa pa, wala akong ebidensya na ikaw ang pumatay sa kanila. Ito lang ang sasabihin ko sa iyo, Diana. Ang pag-ibig ay sagrado.
Pero kapag nadungisan, nakapapatay. Hindi ko po alam kung anong sasabihin ko, Ma. Isang krimen po ito na saksihan ko. At isang napakalaking revelasyon tungkol sa pagkatao mo. Katulad ng sinabi ko, hindi kita pipigilan kung magsusumbong ka sa mga pulis. Karapatan mo yun, Diana. Hindi nakakibo si Diana. Gulong-gulo siya sa kung ano ang maaari niyang gawin. Iniisip niyang karapatan din ni Jade na magkaroon ng hustisya ang kamatayan. Pero kung magsusumbong siya sa mga pulis, wala siyang pinanghahawakang ebidensya at maaaring hindi sila maniniwalang aswang ang kanyang biyanan. Kaya naman inasikaso ni Carlo ang burol ni Jade. Pinalabas nilang namatay sa malubhang karamdaman si Jade. Hindi rin naghabol ang malapit na kamag-anak nito. Ulila na rin kasi si Jade, kaya hinayaan na lamang na si Carlo ang mag-asikaso ng lahat. Ma, talaga po bang gagawin mo na lamang hardinero si Papa dito sa mansyon? Mabuti nga't pinapaapa ko pa siya dito sa loob ng pamamahay ko. Kung hindi ko lang iniisip ang magiging damdamin ninyo ni Miguel, hindi ko na sana siya pinabalik rito sa bahay. Patawarin mo po ako, Ma. Kung hindi ko sana pinapasok si Jade sa pamilya natin, hindi sana mangyayari ito. Wala kang kasalanan, iho. Kasalanan yun lahat ni Jade at ng ama ninyo. Mama, sasama na po ako kay Miguel pabalik ng Europe. Walang problema, Diana. Si Carlo ang sasalo ng pwesto mo sa kumpanya. Pero Ma, Deserving ka, Carlo. Anak din kita. Kahit hindi ka nanggaling sa akin, minahal kita bilang anak ko. maraming salamat po. Deserve mo ang lahat ng ito, Kuya Carlo. Lalo na sa kabila ng lahat ng nangyari. Maraming salamat, Diana. Mag-iingat kayo ni Miguel, ha, sa flight niyo pabalik sa Europe. Kayo rin, Kuya. Mag-iingat kayo rito ni Mama Estrella. Umalis si Diana kasama si Miguel patungong Europa. Pilit na rin niyang tinanggap ang katauhan ng kanyang biyanang si Estrella. Hindi niya sinabi kay Miguel ang kanyang natuklasan tungkol sa katauhan ni Estrella. Nanatili iyong lihim. Samantalang si Ricardo naman ay nananatiling tagapagsilbi na lamang sa mansyon ng mga Montelevano. Si Carlo naman ay nakapag-asawang muli ang sekretary ni Ricardong si Mindel. Masaya ang dalawa dahil mapagmahal na asawa si Mindel, hindi katulad ni Jade.